hello uh i would like to give a lecture on the use or how to use mathcad so this is a must tool kailangan kailangan to sa mga engineers especially sa mga teachers or practitioners no at least you must have this one and even students kasi with MATCAD, we can easily uh, uh, do what ifs, no? trial and error. Now, what will happen kaya kung yung depth ng beam, ng slab, papalitan ko? We will discuss slab, one-way slab. This is just an example, very basic lang. Basic lang masyado ang discuss ko dito. We'll not go deep muna, no? So, I will be assuming na lahat kayo baguhan dito. Okay, you can download this one. This is for free. Uh, if you download this Mathcad Prime, uh, you have uh, I think 30 day trial with all functions na gumagana. Itong download to matagal na to kaya yung function niya hindi na gumagana yung iba, pero the basic function gumagana pa rin. If you're just doing basic uh, calculations, no problem. You can use this one. Okay? So, ano ba yung magagawa ng Mathcad? Ah? So, well basic, no? Okay, let's say 1 plus, can you see the screen, no? 1 plus 2, that will give you yan. Yeah. You know, Minamultiply niya, madaling-madali, no? 3 times 6 plus 5 uh, plus 8 times, ganon, again. Okay? Ha? Huh? Or you have 3 inches plus 5 uh, centimeter, no problem. It will add. No? Siya lang yung mag-convert. If you, if you want the unit here is meter, if you want the unit to be in feet, no problem. You can uh, use feet and it will convert it for you. Huh? If you have alibawa, 200 psi times 565 5, uh, gallon, uh, square mm, no problem. Huh? So it will give you an answer in Newton or you can make it kilonewton. So marami siyang magagawa. Huh? So, hindi ka lang problema paano i-convert yung mga mga values. Ito yung advantage niya. Ha? Okay. So, you can use variables. Okay? Uh, okay. Halimbawa, if your A is 3 uh, feet and your B is 6 meters, then what is A plus B? Ayan. Bibigay niya. Oh, in meter. You can have any unit if you want to change that. No? Or A times B. Yan. Ayan. So, marami kang magagawa. Or A raised to B, maybe. Ha? Ayan. Ayan lang yung unit niya. Medyo hindi na compatible. Ha? Okay. Sige. So, knowing that, actually, this a basic computation talaga. Being done fast because of its, uh, oh, yeah, it is a computer generated. right But you will input the basic calculations. Alright? So, let's try to have a one-way slab. Para matinan nyo lang. Basic lang masyado to ha. Uh, we will not go deep. Ang main emphasis ko dito is the math card para ma-appreciate nyo rin yung ginagawa natin. Okay? Let's say we have a one-way slab. The length or the uh, length. Let's make it simple span lang muna. The length, the simple span is let's say 3 meters. Alright? Let's say the slab thickness is 100 mm. Okay? Okay? And then, uh, of course, as we always do, we assume one meter width of the slab. Huh? Okay, let's say, ang ating uh, material properties, okay, your FC prime uh, is, uh, let's say, 27.5 MPa. And then, your FY is 275 MPa. Let's say the bar diameter na gagamitin natin is uh, 12 mm, ayan. And then the cover, the clear concrete cover is uh, ito, no, 20 mm, 20 mm, ayan. You can move these ones, no problem. If you want to make it more uh, presentable, let's see It's up to you, okay? Ayan, so we declare our, kung may dadagdag tayo, mamaya dadagdag ko na lang, no? So, this has, this has so many features, uh, mamaya na natin pag-usapan dyan, no? By the way, you might ask me, sir, paano mo ginawa yung subscript? Uh, meron tayong scripts, no? So, if you have, let's say, F7, uh, pwede ka mag-subscript. Uh, F7, and then yung 7, highlight mo, and then uh, put it there, and then subscript. Sorry, sorry, sorry say, for example f and then subscript 7 or f2 whatever or the shortcut to that is f and then control minus 7 yeah control hold control and then press minus nah. so that will be subscript okay so pwede ka may prime alam mo fc prime f uh, prime and then control minus c pwede i can use that Okay, so ginawa ko na lang FC para mas mabilis. Okay, let's say may load tayo ha. So let's say uh, yung uh, unit weight of uh, concrete is 24 kilonewton per cubic meter. And then ang ating uh, let's say superimposed dead load. Superimposed dead load, PDS. Gawin natin let's say 1.2 kilopascal. Okay? And then the live load. The live load. Uh, let's say the live load is 3 kilopascal. Malaki na to. Na? Huh? Uh, 1 kilopascal kasi is approximately uh, 2 sacks of rice in 1 square meter na pinail mo. Dalawang, imagine mo, 1, one 2 sacks of rice ilagay mo sa 1 square meter area. Yun ang 1 kilopascal. Approximate. Para ma-imagine mo. Pag sinabi mong 3 kilopascal, that will be 6 sacks of rice in 1 square meter area. No? Yung 1 sack is 50 kilograms. Uh, ah, yeah. That's how we visualize this loading para maging realistic tayo. Uh, okay na siguro yan. Okay, ang gagawin natin, kukumpitin co natin yung, ano, kukumpitin co natin yung, kahit na yung bars mo na, wag lang mo na yung mga share, bar lang mo na. May main, may main uh, uh, target here is for you to know how to use this math card. You can download this. Ma-download nyo to. Ha? free ito siya. Okay, sige daw. Kumpitin muna natin yung load. Ha? So, first yung ating uh, weight of the beam. Uh, P, tawagin natin C, weight of concrete. So, in pressure. So, the weight will be the unit weight of the concrete times the thickness of concrete. H. Ayan. So, ang uh, unit niya, pascal. Pwede mong gawing kilopaskal yan. O, ginawa kong kilopaskal. Minog ko lang yung cursor. Tapos, dilag dilagyan ko ng K. Ayan. Then, I can now solve my dead load. PD. PD. So, my PD is uh, the weight of concrete, the pressure due to concrete, plus the superimposed dead load. Ayan. So, 3.6. Ayan. kilo Pascal. By the way, uh, uh, make it sure lang na halimbawa, pag inilagay mo ito sa taas, tinan nyo, what will happen? Pag inilagay ko sa taas, ayun, nag-error. Kasi dito mo dideclare yung PC. Hindi niya kilala si PC. Pati si PDS, hindi niya rin niyang kilala. Nandito kasi siya sa baba. Dapat yung declaration mo nasa taas bago mo siya gamitin. Ha? Kasi hahanapin niya, niya yan sa taas na volume. It has to be uh, placed ang mga barilius mo. Ilagay mo sa taas. Okay. Then, the live load is there. Then, uh, uh, makukuha na natin yung factored uniform pressure, PU. Okay, 1.2 times PD plus 1.6 times PL. Okay, so yun. Uh, sa mga engineers dyan, no? Uh, makakatulong to sa inyo. Ha? Huh? Okay, so libre to. Pwede mong ma-download to. Ha? Hanapin nyo lang, search nyo lang sa Google PTC Express Prime May free download yan 30 days Magagamit mo lahat ng tools Ito yung ibang tools hindi na functional Matagal na to, matagal ko na tong dinownload Okay, so na, may P.O. na ako So again, we will be considering 1 meter The length of the slab is 3 So makukuha na natin yung uniform load Okay, W.U. That will be equal to P.O times the width of slab that we will be considering, which is 1 meter. So this will now be in kilonewton per meter. Napansin nyo yung, yung unit niya, kilogram per second squared. Actually, kwa rin Kilonewton, papalitan ko. Kilonewton per linear meter. Ayan. So 9.12 kilonewton per linear meter. So moment lang tayo ha. Wag na muna na yung shear. So compute ko na yung required strength. mu. Or factored moment. Okay, so kung simply supported siya, that will be W times L squared over 8. Okay, so ayun. So, Joule siya. Gawin kong kilonewton meter para magiging, ayan, mas. Okay naman na hindi mo palitan yung unit. It doesn't matter. Pero kung gusto mong mas presentable siya, ayan, para madali nating mabasa. Okay, so meron na tayong MU. So next, yung ating effective depth. Hindi pa natin kinumpute yung ating effective depth. So the effective depth of the slab is equal to the thickness of the slab, okay? The thickness minus the cover minus kalahati ng bar. Ah? Okay, so the thickness minus the cover minus kalahati. I can say 0.5 of the bar diameter, dB. Okay, dB. Ayan, so 0.074 gawin kong mm. Okay, so meron na akong effective depth. So, I cannot solve my RM. Kasi usually slabs class are simply, I mean, singly reinforced. Misan nga, usually nga, nagpo-fall below room in to. Na? So, mako ka na ngayon yung RM. Na? So, mu. Mu divided by phi. Okay. So, times B times D e squared. Okay, we will expect an error here. Kasi hindi pa ako nag ng fee. Ba, sige, never mind. Ayun, may error siya. This variable is undefined. Hindi niya kilala yung fee. Ha? No? ilagay natin sa taas. Ilagay lang natin dito. Ha? No? Or dito sa variable. If you press enter in any line, it will automatically insert another line. No? Mag-move lahat sa baba. Ilagay natin dito. No? ah uh, okay, ang uh, shortcut, ay ah, yung mga symbols, meron yan dito ha. Marami tayong symbols, oh. pwede mong pumili ka ng symbols dyan. Uh, alam ko na kasi yung shortcut niya. Yung shortcut lang fee kasi is uh, F tapos control G. Magiging fee yan. But if you don't know the shortcut, then you can choose a symbol here. Alright, so 0.9 so na-evaluate na. Pascal, gawin kong mega Pascal. Lagyan ko lang ng M. Okay, 2.082 mega Pascal. Naman ko compute ko na yung row. Tawagin ko muna tong row 1, Na? Okay, row 1 equals yung mahaba na formula, na? 0.85 times fc prime over fy. I'm I'm just pressing space tab, na? Okay, para ano niya, alam ba? 0.85 times fc prime. Pag nagpre-press lang ako ng space tab, automatic yan, Iano Tapos, a slash o delaminator fy space tab and then times open parenthesis 1 minus the square root of 1 minus uh, 2 times rn divided by 0.85 times the square root, uh, times fc prime okay so yun ang ating row. na napakaliit now this has three decimal points, pwede mong dagdagan yan, no? Pwede mong tinan dito sa math math formatting, okay? Three decimal points yung nakalagay niya. Pwede mong iangat yan, okay? O, nandito yan, math formatting, Andiyan. Pwede mong dagdagan ng decimal point, it's up to you. Alright, so, tinan natin yung row minimum. Okay, tinan natin yung row minimum. Ah, uh, row minimum equals 1.4 over fy. Yung 1.4 na unit yan, ha? MPA yan. Pag hindi ko lagyan niya ng unit, kakagulo. Over FY. Kasi yung rho mo is dimensionless. Ayan. 1.4 over FY. Okay. Nagdaga natin ng decimal point. Okay. So, yung rho mo natin, at saka yung row. Maybe later on, you will say, Sir, what if hindi yan yung applicable value? We can use if, but that will be sunod na, sunod na. May mga if dito. Mamaya natin pag-usapan yan. Na? So, sunod na yan. Baka may mga expert dyan. Manood lang kayo. Na? I am doing this sa mga beginners. Okay? So, may roaming. Now, ah uh, so ano gagamitin mo? So, gagamitin mo yung value na yan. You can let the calculator decide what to use. Na? So, we can put a command. A very simple command. Raw. Okay, how will you do that? Gamitin niya yung malaki dyan sa dalawa. Anong, anong command dyan? you don't have to use if. You can use maximum. Use the maximum of ah, huh? maximum of sandali, ba't hindi ito nag ano? Ah, I hope this will work. Maximum of row 1 and row min. Okay. Maximum. Ayan. Ginamit niya yung malaki. Siya lang pipili. Ha? Huh? Hindi ka lang mag-iisip ngayon hindi eh, ka na, hindi ka na kagamali kasi pinalisign mo na siya. O piliin mo yung malaki. Parang tinuroan mo lang siya. So this is a sort of programming. Ang kagandahan lang dito compared with my Microsoft Excel, nakikita mo yung computation mo. O, meron ka lang row. Then makukuha mo na ngayon yung AS, da? the required steel area. So that is equal to row times B times D. Ayan, square meter yung unit niya. Gawin natin square mm. Okay, so yan. Ano ko kukulin natin yung spacing ngayon, ha? Spacing. Ah, kunin muna na. So, kunin na yung area ng bar. Ang area ng bar is uh, pi over 4 times the bar diameter is square. Okay. Ah, ito yung area ng bar. Gawin kong mm. Para, okay. Okay. Then yan, ang area ng one bar, then mako-compute ko na ngayon yung number of bars, kailangan na number of bars that is the required AS divided by the area of one bar. Okay. Huwag mo i-round off yan, no, because we are not solving number of bars here. We will be solving spacing. Don't round that off, ah. Eh? So the spacing equals okay, the spacing of bars equals 1 uh, meter which is B divided by N. ah, Okay, yan yung ating spacing. MM. 192.458. Sinabi ng code is that it, it must not exceed 3T. Na? 3 times the slab thickness. Uh, anyway, so tawagin ko na lang yung S1. Okay, so yun. Now, ano yung advantage ng matkal? Kasi alibawa, palitan mo yung palitan mo to ng 10 mm. All right? Lahat pati yung de depth magpapalit yung depth. Kasi magbabago yung effective depth niya. Tingnan niyo, ang nagbago yung effective depth, magbabago yung sagot. No? What if yung load mo naging 5 kilopascal? What will happen? Ayun. Okay, 5 kilopascal. or yung spacing is 98. Can you see that? Na? Okay, siguro reduce ko konti yung size para makita natin lahat. I hope you can still see it in the video. Or maybe I can move this here para malapad naman yung ano natin, screen natin. Ayan, para kita lahat. Ayan. Uh, what if kung gawin ko lang itong 2 megapas, 2 kilopascal yung load? Uh, tinan mo. Tinan mo dito, ano yung ginamit niya? ah, uh, uh, ito pa rin, ano? What if kung ito is only 0.5? yung so as a so load oh, look. Okay. Ang gilamit niya ito pa rin, no? Oh? Oho, oh, palitan natin. Sige lang, for the sake uh, for the purpose of ano lang. Ah uh, dyan Ah uh, ano lang, para makita nyo lang what it. Ayan, oh, gilamit niya na yung rooming. Ayan, romin Okay, so yun yung basic. I hope nakuha niyo yung fundamentals niya. Ha? Ayan. So, yun ang kagandahan. You can do uh, what if. Na? Or if you are an instructor, you can give your students different data. And then, may sagot ka naman. Alam mo na yung sagot. So, ikaw, ikaw teacher ka, gumagawa ka ng isang. O, ito, ito yung data mo, ha? yeah, Ito sa'yo. So, you can do that. Basic pa to ha? Wala pa to sa mga, ano, wala pa tong mga, mga, Uh, decision making pa masyado. Okay? So, practice lang talaga. Uh, maganda po, meron kang gagawin na project. Tapos, try mo lang. At first, pero, uh, medyo maninibago ka. Ang iba, hiyang sa Excel, uh, Microsoft Excel, pero ito kasi nakikita mo yung value niya. Na? And you can arrange this, you can present this already. Pwede mong, kasi document yan. Na? No? Pwede mo na maging presentable siya. If you are, Uh, presenting this to a client or as a design. So you can use this one. Okay. So I hope you learned a uh, lot from this uh, video. Next time I will have another. Ano yun natin? Depende sa reaction dito Kung maraming magre-request, magagawa ako ng ibang video. Trinay ko lang to, na hindi kasi ako mapakali na <laughs> hindi to masir sa inyo. So kung maraming magrequest, ah, uh, will go ito a more advanced. Uh, programming okay so thank you so much for watching.